Naipit na. Tanso na. Issue, low power. 4GG1. Kailangan ng elevator ang krudo para mandar, umakyat, nilagyan ng electronic fuel pump. Electric fuel pump. 4GG1. Pansit is life talaga, oh. Matindi talaga ang nangyayari. Pansit is life yan, oh. 4GG1. Yung cutter natin, Rick, nandito pala. Sunog. Waskag ang kahimtang. Pulbot, dalaibot. Crowded, oh. Ayan, oh. Hindi. Ayan, oh. Oh. Tago, oh. Ayan. Tindi, no?